sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Polly's Secret File. Si Polly na merong taong mahal na mahal. Kaya lang itong taong mahal na mahal niya ay hindi naman siya pinili. At ang matindi ba nito, humingi ng closure yung ex niya. Pero ang nangyari, nag-sex sila. Isa talagang malaking budol yung closure na yan. Kaya wag niyo akong pinag-aano dyan sa mga closure na yan. Na meron kayong makuklose for the peace of mind. Walang peace of mind dyan. Ibang peace yung makukuha mo dyan. Charot to Darot. So, yeah. Ngayon, she's moving forward. Pero iniisip niya pa rin na what they had was real love. A type of love that is unconditional. Nagbigay pa nga ng message, no? Kala mo talaga, no? Ang perfect nung love nila. Anyway, pakinggan din natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo ni Marisa Figueroa. Ikaw nang nagsabi na on and off ang relationship ninyo ng ex mo. Nagpaloko ka pa rin sa kanya at may sex pang naganap. Hindi pagmamahal yan, katangahan na yan. Humanap ka ng lalaking magmamahal sa'yo ng totoo. Thank you, Marisa. Ito naman ang sabi ni Dr. J. Masyado mong ibinaba ang sarili mo para sa pagmamahal niya. Hanggang sa huli ninyong pagkikita, isinugol mo ang sarili mo para sa pag-ibig niya. Actually, pinili ka naman niya, but not as his one true love, but as his one true spare tire. Huh? Imagine his efforts to reach out to you just to have sex with you. Kung unconditional love nga ang nadama mo mula sa kanya, bakit para usan ka lang niya? If you are really satisfied sa level of attachment na ganun lang ang kaya niyang ibigay sa'yo, papaano niya magagawang mas mahalin ka ng tunay? You actually deserve better. But remember, you deserve what you tolerate. Thanks, DJ Rocky from Dr. J. Ito pa sabi ni Bernard Laurejas. Ay, ramdam ko yung sakit ni Polly. Pero ganun talaga, kailangan mong mag-move on sa buhay. Happy watching po sa lahat ng mga kabisyo natin ngayon. Hi din kay DR at ang sabi niya, Polly, on my own opinion, fake love yan. But for your interpretation, unconditional love yung ginawa ng ex mo sa iyo. Kasi kung mahal ka niya, hindi niya babalikan yung other girl na sabi girlfriend siya ng boy. And much worse, boto siya ng nanay niya. Kaya maging lesson nito na huwag kayong maghanap ng jowa through chat because hindi nyo alam kung ano ang tunay na intensyon nila sa inyo. Ito naman ang sabi ng Ikop Motovlog. Lupit naman ang ex ni SF Sender, yung closure may pahabol pang sex. Hindi ko kinaya. Well, message ko sa'yo Sender na why makamove on ka na ng tuluyan dyan sa ex mo, Lodi. Ay, ako pala yun. Soon makakahanap ka rin ng lalaki para sa iyo. Malay mo na sa GrabCar ang love life mo. Yun lamang po, shout out sa TNVR Alliance The Boss GrabCars at sa Solid Independent Riders Group Capitolio Chapter na naka-grab on sa kakalsadahan. Thank you. Hi din po kay Charles. At ang sabi niya, nakakasakit ka sa ulo, Sender. Ipinaglihi ka sa kahoy. Ang rupok-rupok mo. Makikipag-closure sa iyo tapos wala namang maayos na usapan ang nangyari. Well, ginusto mo yan. Pero ayusin mo yung sarili mo. Sana matapos na ang kahibangan mo. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Pokwang. Budol talaga ang closure na yan. Yung akala mo relasyon ang tatapusin pero napahamak ka. Ikaw ang unang matatapos. Biktima din ako ng closure na yan dun sa first boyfriend ko. 10 years ago nakipagkita ako.
Yung pala, doon kami mag-uusap sa bahay na walang kusina. Pero buti na lang, after nun, break na talaga kami at safe naman ako. Ayun nga lang, nakaligtas ako sa teenage pregnancy pero hindi naman ako nakaligtas sa pagiging matandang dalaga. Boom! Painis! Eto naman ang sabi ni Robert. Pwedeng magka-closure pero sana dinaan na lang sa magandang pag-uusap. Nagkasala ka pa sa ginawa ninyo. Kaya sana pag-isipang mabuti kung anong pwedeng mangyari pagdating sa mga closure. Ayan. Hi kay Ruth Bautista, JP Babasa, Ronel Montuya. At sa lahat ng mga nakikinig ngayon, nakaka-relate ngayon tungkol sa closure. Yung closure na merong sex. Ganon. Ay! Sa totoo lang, may types of closure eh. Yung closure na sinabi na sa'yong hindi ka na mahal. Yun na yun eh. Or yung closure na hindi na ikaw yung pinipili. Consistently pinipili. Closure na yun eh. Pag hindi na nag-e-effort para sa'yo, closure na yun eh. So we can interpret closure as they are. Pero, eto na nga yun. Pag nag-iya yung ex mo ng closure sa'yo, mamili ka ng tamang lugar. Oo, isa rin po ako sa biktima ng closure na yan. Yung sabi ko hindi ko nababalikan yung ex ko pero binilikan ko dahil sa closure na yan. Mga dapat iwasan kung makikipag-closure ka. Kasi di ba minsan hindi ka talaga matahimik eh. Na kahit sabihin mong naka-move on ka na, or sabihin natin na slowly you are picking up the pieces of yourself, ganyan. Or umuusad ka, you are trying to be a strong, independent woman, naghihil ka na. Kahit na sabihin mong ganun, ideally, sa utak mo, minsan talaga pag nandiyan na yung tukso, mahirap nang tanggihan yarn. Pero, eto na nga. Medyo meron kang konting lakas kapag nasa tamang lugar ka makikipag-closure. So you have to choose the right place for closure. Okay? So etong tip na to ay nanggaling talaga sa experience si DJ Raketera ha. Una sa lahat, ito yung dapat iwasan. Number 1, place or venue na kailangang iwasan kapag nakikipag-closure. Sasakyan. Kailangan ko ba explain kung bakit sasakyan? Baka kasi iba na yung kambyuhin mo. Baka iba yung umandar. Brum, brum, brum. Mahirap yon kapag ganong klaseng closure sa sasakyan. Kasi minsan meron yun yung parang, kumusta na? Ganun yun yung magsisimula yan sa kumustahan, diba? Tapos parang mag-e-end dapat yan ng, pwede bang mayakap ka uli, diba? Magpapasalamat ka, tapos parang magbibid ka ng goodbye, ganyan. Pero yung yakap na yun, ay, wag talaga. Iwasan nyo talaga yung yakap-yakap na yun. Alam nyo kung bakit? Kasi minsan yung bibig nun mapupunta sa pisngi, sa leeg hanggang sa bumaba na. Matindi-tindi pa yon kapag tinted pa yung sasakyan ninyo. Kapag tinted, ang daming pwedeng magawa, diba? Diba, mahirap yung ganun. So yan yung isa sa mga lugar na dapat iwasan kung makikipag-closure ka ng maayos sa ex mo. Okay? Pangalawa, ito pa dapat iwasan. Bahay o kahit anong private place. Kasi alam yun na, kapag may private place, pwede rin magpakita ng private part. Charot with darot. Pangalawa yun. Pero ito naman yung mga lugar na pwede ninyong puntahan kung sakali mang makikipag-closure kayo. Bawal yung sabay kayong pupunta doon ha. Dapat pwede mauna siya tapos ikaw yung susunod. Ganon. Public place yung maraming tao. Or sa kainan na public na meron talagang nagpupunta. Ganon. Kasi kapag ganon yung mga lugar na pupuntahan ninyo, mga mall o kaya restaurants or fast food, mas madaling masabi kung ano talaga yung gusto mong sabihin. Or for some people ganun na. Pero, kumbaga, wala nang unnecessary movements.
Oo, kung ano yung intensyon na mag-closure kayo, malinawan lang lahat sa inyo, magkapatawaran kayo, mag-bid goodbye lang kayo, sabihin nyo lang yung wish ninyo para sa isa't isa, mapasalamatan nyo yung isa't isa, yun, masasabi nyo lahat yun sa public place. Oo, pero syempre medyo kuha lang kayo ng space ninyo na tamang-tama lang, na kayong dalawa lang yung nakaririnig. Oo, pero, yun nga, wag na wag talaga sa sasakyan tsaka sa mga pribadong lugar. Kasi dyan nangyayari ang mga hindi dapat mangyari. Kasi imbis na makamove forward ka na, ayun, mapupunta ka ulit doon sa lugar kung saan ka dati. Iniwan mo na nga yung lugar na yun eh. Iniwan mo na nga yung taong yun eh. Diba nakipag-iwalay ka na nga doon sa taong yun eh. Kung balikan mo yung mga rason kung bakit ka nakipag-iwalay doon sa taong yun. At balikan mo din yung mga masasakit na ginawa nitong taong to sa iyo para hindi mo na panghawakan pa yung mga mabubuting ginawa niya sa iyo. Oo, marami siyang nagawang mabuti pero kung non-negotiable mo yung sinira nitong taong to, then wala nang usapan, move forward ka na with your life. Alam nyo itong si secret file sender natin, ibang klase siya magmahal eh, na kahit niloloko siya, sige, okay pa rin sa kanya, laban pa rin siya. I respect that kind of love. I respect that kind of relationship. Kung ganyan yung klase ng pagmamahalan na meron kayo bilang magjowa, bilang mag-asawa, then go. Kung nagkakaintindihan naman kayo at dalawa kayong tao na nagmamahalan talaga sa palagay ninyo ng tunay. Pero, ayun nga, hindi pwedeng isang tao lang din yung pumipili doon sa isa. Dapat dalawa kayo. Dalawa kayong gumugusto. Kahit mahirap pa. So, since hindi nangyari yun sa ating secret file sender, tinry niya na kung sakali man ibigay niya ang lahat-lahat pa rin dun for the very last performance, diba? Final performance niya dun sa ex niya. Baka sakaling piliin siya, wala pa rin naman siyang napala. Hindi pa rin naman siya pinili. So, that speaks volumes. Hindi ka talaga mahal. Buti pa yung mga nandito sa loob ng booth namin, parang mahal na mahal nila yung isa't isa. Alam niyo po ba na yung tinawag ko kaninang Grab driver, tama po ba? Tama po ba? Ano pong pangalan ninyo, sir? Dito ka, sir, dito. I-feature pangalan niyo, sir? Erizalde Villanueva po. Ano po? Erizalde Villanueva. Kaano-ano niyo po yung boss namin dito? Pangalan po kasi nun, Juan Miguel Villanueva. Hindi po, Elizalde po. Pangalan niya pala, Erizalde Villanueva. Kailan kayo nagpalista po dito sa Love Radio? May isang buwan na po mahigit. Mag-isang buwan na mahigit. Sino po itong magandang binibining kasama niyo po? Misis ko po, dahil sabi niyo magdala ng picture, hindi man ako makita. Hindi na ako ulitin niyo po yung sinasabi niyo po ngayon sa akin. Alin po? Yung sinasabi niyo po, kasi di ba kanina ang sabi ko po, plus 500 pesos kapag may dalang picture ng misis ninyo. Ngayon, ang sinasabi niyo po ay... Hindi po kaagad ako makita kaya dinala ko na lang yung aking original. O, diba? Sabi ko kanina, meron kang extra 500 pesos kapag nakapagdala ka ng picture ng misis mo. Wala daw makita si Sir Erizalde Villanueva na picture ng kanyang asawa sa kanyang cellphone o kaya sa kanyang wallet. Kaya dinala na lang daw niya yung misis niya na original. Nakakatuwa naman, sir, ang iyong ginawa. So, congratulations, sir. Alam mo ba kung magkano na panalunan mo? 1.5 po plus 500 pag umabot sa 2 oras. Ayun. Palagi mo ba umabot ka sa 2 oras? Umabot po naman, ma'am, dahil buti lang walang traffic. Yun. Congratulations, sir. Nanalo ka ng 2,000 petot. Si Mrs. So, diba, nakaabang na sa 2,000. Wala na talagang kawala. Hindi ka talaga makakapagsinungaling, no? Na nakalibre ka ng boundary ngayon. Kasi, biglang biglang dinala mo yung misis mo para may additional 500 ka. So, malamang yung 500 kay misis. O baka sa'yo na lang yung 500, tapos sa kanya yung 1.5. Pero mama ko sinabi niya, magdala ng yung girlfriend na dadaling ko. Ay! Nako, nag-iba na yung timpla ng misis mo dito, sir.
Charot lang, with Darot. Anyway, maraming salamat sa iyo, sir, and congratulations. Sa mga kabisyo naming Mr. Driver out there na gustong sumali sa Love Knows No Boundaries, magpalista na po kayo dito sa mga pogi naming guards sa Manila Broadcasting Company Media Group. At ilagay nyo lamang ang mga detalye ng inyong chikot. Okay, so kabisyo, I gotta say, BRB as in Bathroom Breaker. So with me, DJ Rocky, and you are listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Polly's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!